Mga labidab, samahan nyo ako. Intayo agnat nating ijay kumkuman. Agnateng ti kalunay or kwantong. Hindi ko po alam. In English, spinach. Hindi ko alam sa Tagalog yun. Basta samahan nyo ako, marami dun tumubo na wild kwantong. Masarap siyang ulam. Po, di mapanmi pagkuan kumkuman. Ganito ang buhay dito sa probinsya. Pagsipag ka lang, maraming ulam ang makikita. Ayan mga labidab, naghahanap kami ng kwantong at kalunay dyan. Marami daw dyan. Recruit ko na kasama ko. Apo, Diyos ko nga, gugugot iti. Kaslabalasang mo ni nakariban nga, may tumalyo ka man. Matan, speaking ni Karen. Dati pa iti may isang classmate ko. Guri kayo. Una, minention ko, Karen Munoz. Hello, ante. Hello, may kayon, tagalatay, dagiti og-ogot, ti kwan-kwantong, tanapela nga si Daen, dagiti taga Isabela. Ayan, lang, ti masida ditoy. Ang dami mga labidab, so libre. Ang dami, ayan, sige, kuha. Ito yung spinach na sinasabi. At dati doon ang klase na, tay kwantong, at the seat na, tay kalunay, awan seat na, o dagito yung name, nakadado ne. Sige, sandali lang takuha kami. Mga labidab, so ito kami kumkuman, galalati. Kwantong kalunay. Ayan. Makadado. Sta. Apo. Alalwada lang tisit na. Ganyan Yan. Nagpudot. Naglawan eh. Amin nga makikita yun. Nagkita kay kayo. Amin nagkita makikita yun ta. Kukwa da. Awang kanya may. Ayan. Nagito eh. Ayan po yung mga spinach, nalawa. May halo na pong ruroot at saka marmara kamote. Ang dami.